Ikaw? Iyo. Ito. Break. Ano? Ano? Wala. Sino? May bariya ka na po. Patay. Hindi nagkada yung bulan. Pabili ka dahil. Ano ko sa mga? Interview na yun. Anong bulan ka? Anong sponsor mo? Managinip sa likod.
Pinatira. Pinatira. Ayo, gitu. Soltero na, Juan. Pangino. Ang lupit. Utang ina balat. Boom! Gosh. Gosh.
mula na-deflect ang hayop, naglalaro ng spot. Ano ba, uy?
May pinadala. Ah, natuwa na yan, ano, sa biyahe. Kaya, hirap yung mga
Tawag. Sorry, agaw, agaw.
suporta din ang pinapakanda ko. Ano po ang 1,028 pa lang. Ano ba ba? Yung pinanganak sila Gusto ko beauty talaga. Marin yun ako. Ito ka. Ano yan? 1,000. Saan ganyan? Tatawag na. Ako na. Matawag ko na naman.
mo siya na? Ano na? Hindi mo pa ba? Ako. Nilitan mo siya na po. Ano ka? Pero isang na. Gusto naman. Hindi ka man duman. Kaya mo yan. Ito talaga po kayo. Ito mo yan.
Ano sir? Ay, sir. Oo. Order na po. Sumunod din natin yung po. Ano, kulang, 5. Wala pa ako pwede ka mag-display lang yan. Hindi, parang pag-ship. Sa ano.
Ha? Matapos na tayo basura. May tama ko ba muna? Saan ba? Pwede. Saga, utlong. Ito mo naman eh. Sabi, hindi ba rin siya? Ito ko rin siya ng bato nito. Aga-aga na. Dito na ako. Dito na ako. Tama.
Magkalong siya pa. Pero pa alam baga sabi na magsak na ako tulog. Yan sa kanya sa susi. Kaya balik na. Nagpadayon. Hanggang yung kanang na.
Balik ka pa nila na susulit. Oo. Dito ba? Kawan. Kulang din ako sa papa. Mabalik ako rin. Ang forma na niya. Ang forma. Ano gagawin sa mga sa doon? Tubig ba? Medyo ito. Nakuha mo na sa kwarta? Kaya pa? Kaya pa ng doon? Ano ba ka yung cellphone mo ka? Cellphone mo ito. Ito kami, ano. Kung nag-interest din ka na ako niya, hindi mo Manila, magaling ka mo, makot kasi ano,
Sabi mo na po, Sa init o sa kita? 600. Pero yaon. Gawin ko na. Ayun, padalhin eh. Ano ba? 150 na magaling eh.
Then, nakapansin sila na puro lang. Kaya sa mga ko kami, Pwede nyo, yun, hindi tayo. ayaw sunod ko baka dumana lang. Hindi tayo nagiraw. Kaya ko kami nag-urap dyan, mga parang tao. Huwag daw. Ano ito? Yung CCTV. Yan yung mayaman. Kontrol nga rin sa mga limang pagbukaan. Hindi mo mga CCTV. Ano po ang nagagawa? Yan. Ang kanya sa yung pindot na kaya, 5 second dahil. Parang nga, makawalan na giro. Hindi ko alam, nasa nag-iyak. Nakabay ko. Dali mo. Dali mo magkaroon doon. Dali mo dahil paano mo pinag-uwan doon. Basta siya, kahit sa lahat. Oo. Ano, lalaki, babae. Ano magawa? Baka duman sa ano. Okay. Dalawa sila doon. Dalawa. Oo, may pinarin ka tawa. Kaya ba ang duman? Pinarin na nalalaw. Nahulog kayo kung ano. Kaya man minarating na eh. Kaya para tulong mo sa natin ako sa'yo. Ha? Nakalang may pagkako. Yeah? Ano ka lang yung kasi? Nabutan sa mga shampoohan. Tulong ko gamit.
nilagay mo na.
Alam mo sa television, nagkakadibyo, marunong nagkakadibyo na ako. Marunong nagkakadibyo na ako bigla. Mga akit ka ba? Bakal pati nakibaga. Ha? Bawa ko na sa stress. Diyan sa stress, makakapag. Doon ako din to. Tumatay na tulog sa parking. Diyan mo ka, ano, matagnan na ako.
tignan bago. Ada imo nga sana. Ah, ito. Ha? Yan po na. Ano yun? Ako lang sa mga klase. Hindi naman magalit.
Ako na lang. Ito, napakawa na pagmain mo na bulong.
Ay, nasa lang si children sa itaas na ang lakod mo. Dapat ko din mo sa likod naman sa baba. Wala na ako sa likod sa itaas. Eh, kasunod din. Kailangan pa rin tayo. Kaya.
pa po ako narinig na yung link na tinanong ko sa email ko. Opo, kasi yung lumalabas yung ano eh, yung mga ano po, yung mga email galing sa inyo. Pero yung galing sa iyo mismo, wala akong nakikita dito. Sige po, sige po.
sa damit pa lang. Dapat hindi ko sila. Okay tayo sa to. Eh, Mangay, Enta, Tapos, Nasa sa Jabe. yun na. Ano dami ang dami. Yeah. Oh, tapos, Open sa door. yeah. Hindi ko pa.
Ako preso. Ay, nalo. Kasi po, kasi po na, dahil pagkatarap ng pagsabi, sa lahat na ang kuyan. Lahat na yan.
So, ilan pa? Bago pa. Sabi-sabi ko sa Bible ko. Bago pa kayo magkalat na wala ko na. Taro. Okay ba?
Dapat na naubos ba ng sarili? Dapat man ito, naubos ito. Minutes pa? Open mo sa one. Yan. Utaw na nga yun eh. Ay, kadosin na sinangan niyo. Yung tapangutak na yun sa... Kabalo sa kayo ng bago. Ha? Kabalo, hindi kami sa kulak. Hindi na yun.
Balik lang yun. Bakit kami nakulon? Okay lang ka? Bakit sa ina? Kompensado. Kompensado.
Outlook. Ah, Outlook. pangalan. Ganun na ganun.
Ikaw pa naman din.
Ano siya? Si Chuchay. Demi ko naman ako. Masa yung Chuchay. Kasi parang ako titingnan raw yun lang. So, natampun ko kaya ko. Amin, ito siya. Gumana nga yung nag-install na yun? Ay, di pa kami. Naulo na nga ito. Sa ano, paman. Ano, balik punta ka rin dyan. Yun yung ulit. Yun yung ulit.
Ito na rin ba safety? Ito ay gumag. Color, Ito dari color kami black and white. Black and white. Black ang color. Ganyan. Makakwento. Makakwento mo yun. Hindi ako. Pero kung magpunta ko, paano niya na ito masaya? I-send mo na rin dyan sa sabi na. Sabi na, i-send mo na sa iyo. Save mo na sa messenger. Sa Facebook. Save mo na sa messenger. Sabi ko na sa nabalikan. Pag sinod mo sa Facebook, okay ka mag- Hindi mo dahil send pagka ano niya nakaputo. Yun. Dahil sa pagkaan. Ay, ano? Kasama kayo na nagsalita. Dahil. Si Joy. Tapos yung na ba? Ang kapatid. Professional na ako yung story mo. Yeah. Magaling ko dito na ito ang bagay ko sa iyo. Tuwas na ako na dito sa iyo. Hindi ba yan?
Kasi ang sa Facebook mo, sa Facebook, wala kang Facebook. Woo! President.
Ano kalaban? Nagtaas. Hindi pa naman sa kanya. Hindi
Ano na, ano lala. Ilinis na lang siya. Ha? Ilinis na lang. Sigana? Wala lang yan. Nata? Dahil na wala. Sabi. Before, sinaw dito. Uy, maganda lang mo. Sana, wala na sa bagko. Hindi na nga tawag.
Ganyan ang pala, basta katamad sa
Ay na. Ano pinapanood? Ha? Pupunta. Pupunta. Sa loob, yan na po. May kapalan doon na kulong. Tapos, Wala yun. sino pa ng kotse? Kaya man dito. Yan, nangyayari ako. Hindi naman mo na yan. Bakit mo na sa ako? Ha? Brian.
Okay.
Hindi anak ko na ako. Palambot ko siya. Basta mo siya.
Ano? Hindi. Gusto nga yun. Gusto nga yun. Meron. Happy birthday. Sana makapagtipid. No, no. Ayun sana makapagtipid. Talaga sa radio. Sige, Kapag nandito sa house, umuwi. Ano yung kumain? ayun. Dito, kumain pa. Bakit? Ano nga ako? Hindi na naman kumain. Ay, malimit. Basta pinarang doon sa restaurant. Umiyo, nagpunta na rin. Balik kasi ba? Doon. Ilatang din ay ini naging 600 tapos naging ano, naging sa tribo na naging 550 so ano. Ano tayo kain ng isang mga
Ano po?
Jack, talagang pa. Maganda dito. Maganda. Oh, dito ako. Para ako po, batan sa kuya, alasan ako. Pati lang. Oo, hindi yun. Nakulo ka, ito ba yung nagkakulo na tulog siya ka? Ako lang, mawara pa na ako nga. Ba't ako nga wara, batak na sa kuwara pa nga mga demo. Kurang nauna ko ko, so, ibang palakaman na ka daw, ha?
Oo, ganun ba? Hello po. Yan pa to. Ano na tira? Password. Sudan mo. Ano yung sabihin mo? Ano ang sabihin mo? Ano to? Tira. Okay, tira lang. Ano? Wala. Tira. Ano gusto ko ngayon? Wala mo ba tigyan lugi? Walang ano, puro na ano mo. Oo. Hindi mo nga niyo. Oo. Pinagbakan mo. Oo. Kaya ako din, kaya na ako ito, tignan yung lugi. Kaya, ikaw. Oo. Ay, hello. So, oo. So, wala. So, hindi mo ba yung hello. Oo. Ay, pwede natin tulong. Oo, wala ka dito na pagpunta. Para kung sa pangalan, okay mo siya ng ano, wow, oo. Kasi dahil ako
Limited na space.
Kailangan doon ang
manumalan din ka. Sa buhay kaya ulo ko na galit sa buhay ko pag naig mo maki mo ini wait up lang sa mo sa media sa Ako yung going ko, hindi nagpapalit. Yung mga ito ko yung yung pag nagpalit na kasi di ba kung nagpalit ko lang ako na ayos abaw yung ulit. Oh my God, kung nakapag-COVID. Pagpunta ako doon ng ngayon. Pagpunta ako, kung ako nakailaw. At yung pagdating mo doon sa ano lang, God, iba yung ina, iba na
Lulutan ako. Lupit eh, hindi mali na bata ako na yun. Hindi ka ano, isa ko yo, ayaw. Yes, guys, ako na tayo. Yung movie, ano yun? Yung ulo na ano, kasi isa ko yung yun.
Eh, wala pag ibo. Wala pag ibo kasi. Wala ko pa mag-ibo. Wala na yan. Wala na.
Piccolo. Dahil mga ito pili mo magkano. Nabato nito. No, mag-win.
Pwede sa bantay ang wow, kaya mo ulit diba?
Then, Pag tumakbang tayo,